Idol, wastong proseso at proteksyon sa kabataan iginit po ng LGU Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik live si Idol Kate Dispo dyan po sa may downtown area. 104.7 IFM. Report! Idol Kate. Idol Kate? Go ahead, Idol Kate. Iginiit ni Mayor Belen Fernandez, SafeNet Team at ilang grupo ng ahensya ang wastong proseso at proteksyon sa kabataan bunsod na nag-viral na video kung saan kuha sa isang barangay hall sa lungsod. Agad na kumilos ng SafeNet Team upang alamin ang kalagayan ng mga batang sangkot sa viral video na nagpapakita umano ng pananakit at paninigaw ng isang barangay tanod sa ilang menor de edad. Personal na pinakinggan ang kanilang panig at matukoy ang nararapat na interbensyon. Binigyang diin ng grupo na bagamat dapat managot ang sino mang nagkamali, hindi dapat manaig ang galit o paghihiganti sa halip ng tamang proseso ng batas. Ayon sa kanila, malinaw sa Republic Act No. 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act na dapat papanagutin ng mga batang nagkasala nang may paggalang sa kanilang mga karapatan at hindi sa paraang sumisira sa kanilang pagkatao. Bunsod ng insidente, nagpulong din ang SafeNet kasama ang City Social Welfare and Development Office, Philippine National Police, Women's Center at isang psychometrician upang palakasin pa ang pagtugon sa bullying at iba pang kaso na kinasasangkutan ng mga bata at mga opisyal na barangay. Ayon sa SafeNet, hindi nagtatapos ang responsibilidad ng pamahalaan sa pagresponde sa isang insidente lamang. Kailangan ding mabigyan ng suporta ang pamilya, matulungan ang biktima at magabayan ang mga batang maaari pang magbago. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.